hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Putang-putang Ransunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang putang-putang informasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas, at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan Pangasinan.
maabig ya kabuasan Pangasinan. Kaiba si kapaburiton Dennis Mujares dan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuasan. Masantos tan maabig iya kabuasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong talis programan maabig iya kabuasan Pangasinan. Pakasulan na saraya balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras na rengulan Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo da sayang kabuasan Maktaryon Lingkor ati Magti Pangasinan Dennis Mujares. May bamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nexon Dakal. Agunatan na Huwebes Pizza 31 last day at bulan na Hulyo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Bilay na ugaw aglani salba kayarin nalner Jad Pispan. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Shabu a-recover Jad bulsa na motorcycle rider yan na aksidente. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo si Mimplang abangga na Chevrolet. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Duara motorsiklo ng salpukan. Aluraso na plagad patambalan. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Jad Balitad National 1,200 peso minimum wage. Isak lang Jad Kamara. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Kaso na sa rin nababalang sa bungiro sa ungko kurang la. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Presidente Marcos timagay sa trustan na performance rating sa 2. Vice President Sara limak sa balot. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Palas Undersecretary Castro mansansya at pwesto. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuasan tanatan wadyara ditali ada balita lokal. Aglanay salba subilay na minor de edad kaya rin nalner at oras na alas 3 na ngaram Jad Barangay Wawa Baloy Nalinggayin Pangasinan. Jada report ya kasabid kinang PNP Provincial Director Police Colonel RB Merculio, PNP Provincial Director Saraya Duwaran na man kapinsan ya minor de edad. So man babantay na television na nakapan na desisyon ni Ran man na amos Jad Pispan yan narumog ya Barangay Wawa Linggayin. Ya singigan na sama ya impakalngar na sakay at sara ya minor de edad. Jad investigasyon na pulis Linggayin imunante mapug jad danom sa biktima tan na si katoy limangoy jad aralim niya pasen na Pispan singigan na impakalnar na tunya timambok so kapinsan na biktima piyan ni salba so na alalanar ya biktima bang balat agtulan ni salba lapod ka aralim na danom tampol ya kimbarawa na tulong so mismon kapinsan na biktima
At sa may sakay tuo kinabat si Johnny Cruz Padlan, walad sustunidad, barangay Tanod, residente na barangay Rosario Lingayen. Si katoy tampolya ng responditan na inalaso biktima jad Pispan. Imbatik sa biktima jad Lingayen District Hospital bang balot indeklaran dead on arrival. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Nan-respondent tampol rekabiyangan na Alaminos City Police sa dagawan aksidente at oras na alas 8:35 na labi. Yagawa jad barangay road na barangay pa Pukal-Pukal, Davidlan na syudad. Sa involved rider. So kinabat si Rinaldo Anchita Diosdado, 64 anyos. Ang lisensya si katoy mamamaniho at Black Rose motorcycle. Yang plaka jad investigasyon ng pulis sa may rider sumamarap jad north direction na nakasabila Davidlan lugar. Alus control to niya sumunobila singaga na sa may impakadubakyar to niya. Akagamur na sugat so driver. Dan si katoy nawit jad Western Pangasinan District Hospital. Nanangan so identity na rider. Nasa duwaran rescuer manangaran na Frederick Viadamir Rabara at Joel Pascua Onya. Walay naladan droga bolsa na rider. Yagmatla antay bulat nabitlan siya bu. Sayan na insidente pulis gagawin sumo malit investigasyon na saray kabiyangan na taklay nauloy. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Oras na alas 3:48 ng aram na responde kabiyangan na sana Sinto Police at agawan aksidente jada barangay Makayug Dapitlan Baloy sa Involvia Luluganan. Amputin Chevrolet Trailblazer mamanihoanan na Justin Clyde Iscanyo Gubatan, 36 anyos. Kaya ba ito nakulugan sa manangaran na Mia Elen Rivera Faraon, 29 anyos. Sa mayabang dara niya, so black blue rosy flare 125 motorcycle. Yamamanihoan na Renanti Picara Pedral, 53 anyos. Ang kapibong bananto na lisensya. Jadi inisyal yung investigasyon na pulis sa may Chevrolet. So umbabatik mamarap jad south direction. Legan siya sa may motorsiklo, so umbabatik mat at Davidlan lugar na nalos control to niya so monobila na motorsiklo gimamgam at linya na Chevrolet singagan na aksidente. Akagamor na sugat jad nanduruan na party na laman so biktima tan si katoy batik jad Mapandan Community Hospital. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan. Imbatik jad patambalan na taluran na biktima. Kaya rin ng banggaan sa duwaran na motorsiklo da oras na alas 6:18 ng aram. Yagawa jad bypass road barangay Karingan na Balay na Lawak Pangasinan. Sa involved motorsiklo Rosy Mocho 150. Mamanihoan na Nicole Fernandez Dato, 24 anyos. Ang kapibong bananton lisensya tanang kapoy sulungton helmet. Akalasunod na si kato sa manangaran na Elvira Fernandez Dato, 31 anyos. Ang kapumuat sa sulungton na helmet. Tansamay black Yamaha Aerox 155. Mamanihoan na minor de edad. Yang kapilisensya tanggap po sulungton mati helmet. Diyan investigasyon na pulis. Akabatan bandada alas 6:10 sa may Rosy Mocho yamamanihoanan na Nicole Dato sumamarap jad south direction paunlad Libuag Lawak Pangasinan na nabiglan si Molpot so maples yung motorsiklo na mamanihoan na minor de edad singaga na aksidente. Sa retaluran biktima so tampol yung batik na jad Urdaneta City District Hospital jad syudad na Urdaneta Pentambale na so agamorandan sugat. Balitad kabosan jad Radyo Pangasinan.
Narangalan ray katubukulan niya balita da lokal antes na nung dapag da sa balita nasyonal. Wadya ni ray pigarampay mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin, alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Kinumpirma ng Department of Migrant Workers o DMW na 9 na Pinoy seafarers ang hawak ngayon ng mga rebelding Houthi. Ang mga naturang tripulanting Pinoy ay lulan ng Liberia flag vessel na MV Eternity Sea na inatake ng mga naturang rebelde habang dumaraan sa Red Sea noong July 8 at malaunan ay lumubog sa karagatan. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Kakdak, mismong ang mga pamilya ng mga marino ang nag-imporma sa kanila na nakatanggap sila ng tawag mula sa mga ito. Nasa maayos naman anyang kalagayan ang mga naturang tripulante. Matatandang nasa 22 tripulante ang lulan ng barko nang atakihin ng mga rebelde. 21 ang mga Pinoy habang ang dayuhan naman ang isa pa. 8 sa kanila ang unang nailigtas sa rescue teams matapos na magpalutang-lutang sa karagatan at ligtas nang naiuwi sa bansa noong July 16. Ayon kay Kakdak, base sa salaysay ng mga nakaligtas na tripulante, 3 pa nilang kasamahan ang nasawi sa pag-atake, ngunit biniberika pa ng DMW dahil hindi pa natatagpuan ang kanilang mga bangkay. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, tumaas ang Trust Performance Rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ikalawang bahagi ng taong 2025 habang bumaba naman ang kay Vice President Sara Duterte. Batay sa resulta ng tugon ng survey ng Okta Research, si Pangulong Marcos ay nakatanggap ng 64% trust rating o pagtaas ng 4 na puntos. Ang kanyang performance ay tumaas rin naman ng 3 puntos at tumakyat sa 62%. Ayon sa Okta, nagawa pa rin ng Pangulo na makabawi at mabaliktad ang downward trend sa kanyang ratings noong huling bahagi ng 2024 matapos makapagtala ng pinakamataas na trust at performance ratings sa mga top officials ng pamahalaan na kasama sa survey. Samantala, bumaba naman ng 4 na puntos ang trust ratings ni BP Sara na nasa 54% na lamang, habang 6 na puntos ang ibinagsak ng kanyang performance na nasa 50% na lamang. Bumaba rin ng tig-4 na puntos ang trust performance rating ni Senate President Chis Escudero. Sa kabilang dako, si House Speaker Martin Romualdez naman ay nakapagtala ng 3 puntos na pagtaas ng trust na nasa 57% habang ang kanyang performance ay naitala sa 62%. Nabatid na nasa 1
1,200 respondents ang lumahok sa survey ng Okta na pawang isinailalim sa face-to-face interviews at nagkakaedad na 18 taong gulang pataas. Ang survey isinagawa noong Hulyo 12 hanggang 17 na may plus minus 3% margin of error na may 95% confidence level. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, mananatili sa pwesto si Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro sa Presidential Communications Office ayon kay PCO Acting Secretary Dave Gomez. Inilabas ng PCO ang Special Order No. 25-174 kung saan nakasaad ang confirmation ng designation ni Castro bilang Palace Press Officer. Sa ilalim nito, inatasan si Castro na manguna sa coordination at delivery ng official press briefings at media engagement sa ngalan ng Office of the President at PCO. Inatasan din itong magbigay ng napapanahong pahayag at paglilinaw tungkol sa presidential engagement, policy at posisyon, gayon din ang pakikipag-ugnayan sa mga Media Accreditation and Relations Office, Presidential News Desk at iba pang mahalagang unit na suporta sa press relations at media operations. Direkta namang magre-report si Castro sa kalihim ng PCO para sa policy guidance, strategic direction at official issuances. Pinuri naman ni Gomez si Castro sa kanyang trabaho. Matatandaan July 16 nang magsumite si Castro ng courtesy resignation matapos na ipag-utos ni Gomez. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, gumugulong ng hustisya para sa missing sabungeros matapos i-anunsyo ni President Bongbong Marcos sa kanyang fourth SONA na pananagutin ang mastermind at mga kaalyado nito sa kaso. Kumilos agad ang National Police Commission o NAPOLCOM para kasuhan ang 12 pulis na itinuturo ni Julie Patidongan o alias Dondon. Ang kinasuhan ng administratibo ayon kay NAPOLCOM, IMIS Director Edman Pares ay isang colonel, lieutenant colonel, isang major at 9 na enlisted personnel, 8 rito mga sarhento. Haharap sila ani Pares sa kasong grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer. Samantalang ang isa sa kanila ay may karagdagang kaso ng grave neglect of duty. Sinabi naman ni NAPOLCOM Vice Chairman Rafael Vicente Calinisan na may opsyon ang kanilang opisina na ilagay sa preventive suspension ng 12 pulis habang nililitis ang kaso. Kapag napatunayang nagkasala, ang kaparusahan sa mga pulis ay suspension, demotion or pinakamasakit ay dismissal sa serbisyo at pagkakansela sa kanilang mga benepisyo. Naniniwala si Pares na ang affidavit na isinumite ni Patidongan ay malakas para bigwasan ng administratibong kaso ang mga pulis. Ayon naman kay Kalinisan na kapag nakasagot na ang 12 pulis, magkakaroon ng hearing sa kaso. Natuwa naman si Kalinisan sa suporta ni BBM sa mga ahensya ng gobyerno na nagtutulungan para malutas ang kaso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, inihain nitong Miyerkules ng mga makabayan block sa Kamara ang panukalang 1,200 pesos aumento sa sweldo ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa bansa. Ang hakbang ay matapos mabigong makapasa sa 19th Congress ang 200 pesos na dagdag sahod. Sa explanatory note, House Bill 2599, ang National Minimum Wage Act na inihain ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino at Kabataan Party List Representative Reni Co. Nilalayon nito na maamyendahan ang Labor Code at buwagin na ang Regional Wage Boards at magtatag ng National Wages and Productivity Board bilang kapalit nito. Sakaling maging batas, itinatakda rin dito ang automatikong minimum wage na 1,200 pesos sa lahat ng rehiyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin
Alas 6:26 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa Bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Cassette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan na Maabigya Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabigya Kabuasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Team Active Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Nexon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, Pitsa 30 sa buwan ng Hulyo 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Bago tayo magtalakay, batiin natin. Belated happy birthday. Kay Buloy mo. Dennis Palaganas. Engineer. Kahapon. Ba't hindi niya ako kinalabit kahapon? Nandito ako kahapon eh. Nandito tayo kahapon. Hindi niya ako kinalabit. Hindi niya sinabi. Pina-birthday mo sana, ano? Hindi, meron na eh. Dalawang gamot eh. Sige, happy birthday Engineer belated happy birthday kay Engineer Dennis Palaganas. Ayan. Kung meron kayong mga gustong parating na mga pagbati, mga reaksyon, mga opinion, mga sumbong, pwede kayong tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784 at saka yung personal na text line ko 0946-503-6465. Sa atin naman pong Facebook at YouTube, yan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, live na live. Uy, grabe ang nangyari sa Russia kahapon. Nagkaroon ng 8.8 magnitude earthquake. Lindol. Nagkaroon pa ng tsunami. Diyan sa may Kamchatka Peninsula sa Russia. Na itong lindol na ito ito yung top 1 biggest earthquake ngayong 2025. Malakas. Alam mo itong hindi lang ngayong 2025, actually history rin yan. Kasi pinakamalakas. Dalawang beses na sa buong mundo. Dalawang beses na. Kung inyo pong matatandaan nagkaroon ng lindol diyan. Malakas din. 9 magnitude ang earthquake noong 1952. So 1952 ngayon 2025, that is 73 years ago. Ang nakalipas at nasa top 10 biggest earthquake sa buong mundo. Yung mga karapit yung mga malapit sa mga yung mga bansa diyan sa Russia siyempre nag-alala din sila tulad ng sa Alaska, sa US siyempre naka-alert ang mga yan sa California, sa Hawaii Island, sa California. Yan yung binabanggit mo kasi mga baybayin. Yung tsunami ang inaalala nila. Kaya malakas yung tumama diyan. At kung malala mo rin, meron yung nangyari noong 2011 na earthquake diyan sa may Japan, sa Fukushima, Japan, na kumitil din ng maraming buhay. Kung hindi ko nagkakamali, 18,500 ang diyan nasawi dahil nawasak din yung kailang nuclear power plant diyan sa may Fukushima, Japan noon. So yung nangyari kahapon diyan sa may Russia, siyempre naka-alerto ang mga coastal area, maging dito sa Pacific Ocean, dito sa Pilipinas naka-alerto din tayo na ayon doon sa aabot, pero hindi naman umabot sa awa ng ating pong may kapal, So
maraming mga kwan na nagdaang mga lindol na sa buong mundo. Yung pinakamalakas diyan yung nangyari din diyan sa may Indonesia. Magnitude 9.5 ba noong 1960. 9.5 yun yung tumama diyan sa may Indonesia. Medyo matagal-tagal na rin, ano? Oo, matagal-tagal na rin. Pero talagang kung titignan mo yung yung mga malalakas na lindol, kasama din tayo sa top 10 anong 1990 earthquake. Dinaanan din tayo dito sa Luzon, particular sa Dagupan, sa Baguio, at sa iba pang mga probinsya na kumitil din ng buhay sa ating mga kabayan. Kaya't ingat-ingat lang sa ngayon, dahil hindi natin na alam yung natural calamity na dumarating. Yung mga dapat na ito yan pinaghahandaan pero ayaw na dumating. Oo. Diba? Pinaghahanda ang dumating pero ayaw natin mangyari. Ayaw natin mangyari talaga. Mga ganyang kalamidad tulad ng lindol. Oo. Kaya siyempre naka-alerto tayo palagi. At samahan natin ng dasal upang sa ganon yung nandyan yung proteksyon, kaya't ayun nga, medyo nakakalungkot nga doon sa pangyayari kasi nakita ko yung kahapon, yung nilabas nila doon sa Russia, yung mga kabahayan na talagang kinain ng tsunami kahapon. Kaya't sana po mag-ingat po tayo tayong lahat. Para sa ganun ay may maprotektahan natin ang ating buhay, ang ating pamilya sa anumang sakuna na darating sa atin. Lagi tayong nakahanda dahil hindi natin alam kung kailan darating yung mga sakuna na yan. At dapat na maghanda tayo. Kung grabe yung nangyari sa Russia, grabe rin ang nangyari dyan sa Mangaldan. Kapobrito Errol. Mangaldan? Mangaldan Yun Oo, kasi nung nagbigay ng relief goods yung nila dyan, yung leader nila dyan, hindi niya sinama yung mga nangaliag to ipila. Ipila, sarili tong kwartatan. Kaya nga yan ang tanong, pera ng taxpayers yan, pera ng taong bayan niya, bakit sinusulo niya? Yun ang dyan. Dapat sana isama niya yung mga hindi na tayo magbabanggit ng ibang bayan, pero nang mo sa ni Ibarra nga medyo aromya baloy bakit dyan sa Mangaldan akin di tanet kinay susulon ni mo pa may chinik up to ya karsadan pinakargaan to ibur useless wala. Sa laki may babali ditan, nanto yung tato ditan, hindi dapat DPWH itan. Kaya nga Wala tayo pakargaan nyo, bur. Inar may alabasan ta. Ditan na party na Santa Barbara, arami abutaw-butaw. Pinapatch up dala, ya espalto, umman kumon. Aliwan sa atay sako, yan ang kargay, bur. Siyempre, pag dumaan yung... alagaryo kasi trabaho yung DPWH, unaan mo tayo trabaho tanay. Kaya nga, iba yung label mo. Ikaw ay isang local chief executive ng isang bayan. Alam mo ang magagawa mo dyan? Tawagan mo sila na apurahin. Kaya nga. Na patsian, irarate abutaw-butaw. Kaysa yung unahan mo yung trabaho ng iba. Inunaan to. Sa nakargay bur, di imuran. Ako angga po inyanur dalabat na pinsanan. Hindi baka pwedeng baka pwedeng iripan sa
local fund ng Mahaldan yan. At itamunto-bunto. Pero hindi pwede. Trabaho po yung ng kanyan Department of Public Works and Highways, considering na yung daan na yan ay under ng DPWH. National Highway po yan, Mayor. Baka hindi mo alam na may tatlong klase ng daan dyan. May barangay, provincial road, at saka national road. Yung nilagyan mo ng buhangin, that is national road. Sino may sakop niyan? DPWH. Hindi mo po sakop yan. Mahiya ka naman, Mayor. Bigyan mo ng kaunting kahiyan yung mukha mo, Oh, Mayor. Promosan. Oh. Mga high blood ka mo. Ngayon, sikin labad siya pupunton dyan. No, DPWH, sugim malaw ditan. Siyempre, aspaltutan automatic. Correct. Sa tay, hindi nang ilakomon may kin. May aroma problema ta barangay. Aliwan sa tay, agyo trabaho yung nanganyo. Kaya nga sino nababalaw sa atan, Mayor, di ba? Kanyan, antis mo nang nangan, itay arum ditan niya kinay problema yag mo mat problema nang munita loop nang munita ken atay problema ditad ken nasasakupan mo kanya lante atan lante may ken di ba ang po eray relief goods nalapon to tay kwarta to nalapuad calamity fund may part na sa may 5% nasa pigaran milyon kasi kindi kasi sa antak ditan so empaway da mo sa antak ya po sa budget na Mangaldan naliliw mo 500 million 500 billion so may local may kinda may income da 500 million no ganali mo no ato 500 million ikala mo 5% sa atan that is 25 million nata na may 25 million agbot na yarin ikanamya ta intermediatan ta agmo na tarami on tumbukiran na ken panaon pero wala na mo so ken aligla ko mo na so kalamidad so may 25 million ikala mo may 30% ditan so that is 7.5 million no 30% sino kalmud sa atan so atan so may ken insipanda pinansaliw na sa may relief goods para sa ramay apektado na sa tay dimalan niya ken kalamidad aramay adalap-dilap natan no ba analiw ira ng purchase ira na sa may bilas ipagpalagay tayo say sinaluda ay arat estimate lang banget analiw iray 1,000 kabans of rice okay pigara so pigarang kilo may sakay kaban that is 50 kilos 50 kilos natan ditad Mangaldan pigara mo so sa may yan may affected family ditan na Mangaldan natan no 1,000 kabans so sinalida man bilang yasako 50 kilos itan that is ken 50,000 kilos itan pigara ni dan tutan ay 25,000 nya families no under 1 kilo unong sa amin nalata mo lante under 1 kilo kuno so sa may ken interda kuno tagtamat lante aning nang unong sa rami piano ang kapulati da kala kwenta pigara ito talabat nga pigara tay impawayo pigara tay sinaliwyo tan pigay impangaliwyo tan pigarang pamilya pigarang pamilya so init danyo pigarang pamilya init danyo sikatutan tan wala ni ray kini may mangkukumplain dito Mangaldan kanyan atan so sa may nalamin impormasyon ditan at bali na Mangaldan iner at ken nakaukulan niya nakabatan tayo so sa may datos pigara so sa may apektado ram pamilya tas ay mangyari-rekomendad sa atan kasi
at say Local Disaster Risk Reduction Management Council. Irekomenda to sa mayor ya sa Damios aya 30%, so sa may Adamios at enteron na bali na kalasya, so mandeklara tayo'y state of calamity. So ken nanggawa na resolution sa Sangguniang Bayan declaring under state of calamity, so bali na Mangaldan inaprobaan na sa mayor pian ni Paway Imanso Bondo. Say irap tumatlante ta at tumat may tagar amo yaman release na sa tay relief goods si Katulambungat. Tuwatan ka si mayor. Ata si Katulalantitan. Kayo man susulo. Aliwan si Kilabat so imbuto da. Lante. Atan at nanlaputan at taxpayers money tan. So insalaw yun sa tay relief goods. Kumon at kinmat may transparent kamot mayor. Mangkakasakay kayo takin. Lante. Sampal mo latay politika. Kuna nang yung maong tay damoves yun o walay nasasakitan nyo ang gapo. Lante. Tanan ginawa da. Amay ginawa dati resolution na sa tay pagdeklaray under state of calamity. Nang kakasakay aray Sangguniang Bayan kalamor ken ama inaprobandatan natan limbad sikatan natan so resolution inaproban mutan kanya ni po itay pundo no nang kakasakay sa Sangguniang Bayan ken na-deklarate under state of calamity akim balotoy nan distribute na saratay relief goods at kinoy agmulare tagaroy. Balit na mulare 20,000 reason kato nagmulare tagar. Kena 20,000 reason. 20,000 reason. Bawat sagay. Reason. Kanya lang ti si Katutan. Si Katutan pigaran na 20,000 reason. Sing agmiante mang kwintamot. No 20,000 reason. Pigara may membro sa Sangguniang Bayan including Vice Mayor. Siyam ira. No atanya rason natin. Paliwawatod si Karansan Sakay. Lante. Wala atilak. Pero ang gano'n ni? Lante. Nakulang tayo 20,000 reason. Kanya na kinanakaukulang. At sa tayo ken. At sa tayo kabalgan na rason. Ipagpalagay mo asang plura ken sunay damod sa tayo 20,000 reason, that is 200,000 reason. Amay insalay mo ken relief goods at ken supply supplier dito na. Aman. Supply supplier. Penang supply. Si tuputong tatan supply supplier ditan tampiano na ani at nantungtong si supplier tan si mayor. Ayos. Talagang man tungtong. Gara makapantalusan no. Lante. Gara makapantalusan o gara man tongtong. Lante nalad marakop ya tongtongan. Nasa mabuting usapan. Lante nasa mabuting usapan. May kasunduan kasama ang kaya dapat malaman yung eksakto na pinambili, kung ilan yung binili at pinambili ng mga relief goods para malaman natin. Mayor, transparent sana Mayor, wala kayong tinatago-tago na relief goods. Wala kayong magatid sila. Yan. Si kinditanaan tayo po ito, no, talagang si mabid sa amin 30%, so dami sa dikaken, Mangaldan. Kuwak, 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 galaw kimit. Nang yun, no, aratan, at untugma, aratan, ya datos da. Tampiano, aratan niya nandeklararan na LGU at taga Simbabi at sa may 30% niya damage sa dintiron na ken balida. Sige kimulantin wala ray untan kukwak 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 sige. Oy, good morning kay Sir Paulo M. De La Cruz.
Kumusta? Kumusta? Siguro walad Manila ya siguro. Congressman Dumugan. Dumugan, ayan. Kasi Congressman Dumugan at Ken Akapoil, Congressman, nakabalik po na Congressman dyan sa Baguio City. At marami po siyang lone district po yung Baguio. Kaya meron silang sariling congressman. Kaya marami po siyang dapat na ayusin para sa kanyang mga kababayan diyan sa may Baguio City. At siyempre nakaupo na sila, ilang araw na sila nakaupo, asahan niyo po yung kanyang pangako. Ayan. Si Don Ramon Bautista, ayan. Si Ramon, dito na Region 1 Medical Center, sayan bagta at from Manawag, going to driving going to Region 1 Medical Center. Sa syudad na Dagupan. Masakbaitan yung babang si Don Ramon Bautista, dating Vice Mayor, dating Board Member. Siyempre si Kuya Ramon, ay makuloy-kuloy lawas sa serbisyo publiko talaga. Correct. Ay pila mula si Region 1 Medical Center Director Dr. Roland Mejia. Good morning po. Dito mga aldan tuloy-tuloy ni panangitan nin Dr. Nakita ko yung si former Vice Mayor. Si Makmak Mejia. Maniter Irikin. Tambal. Okay. Good morning mga Tadakinan Marpasqua. Ayan, good morning. Diyan sa Dasul, Pangasinan. Si Ninita Miolio Mudilo. Ayan, good morning sa inyo. Mudilo tan. Oo, Mudilo. Michael Mariado Suganov. Ayan, magandang umaga. At ganun din si Juicy Kinis. Ayan, magandang umaga sa inyo. Good morning din dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Patuloy ang relief operation dyan. Yung pagtulong pa rin ang nasa puso programa ng mga leader dyan. Pati yung mga dating leader. Nakita ko yung video. Nakita ko yung video ni former Vice Mayor, may compadre, Dave Messina. Ayan. At siya grabe, sakong bigas din yung kanyang ipinamimigay. Nung isang araw yan, nung isang araw yung video lumabas. Good morning po sa inyo. At siyempre, ayon nga kay Mayor Patrick Agustin Karamat, nagsama-sama ang taga Kalasyaw para matulungan ang kailang mga kabayan. Dahil ang bayan ng Kalasyaw ay talagang lubog sa baha. Lahat ng mga barangays, uneven population area. Ngayon humuhu pa. Kaya't nandyan pa rin yung kailang pagtulong. At ito pa, linawin natin yung mga dumarating na relief goods. Kasi tatlong tatlo yung nagbigay dyan sa Kalasyaw, yung isa galing sa DSWD, yun yung nasa karton. Yung isa yung binigay ng LGU at yung isa sa provincial government. Ngayon, yung mga magkakaiba po ng lalagyan magkakaiba ng lalagyan. Ngayon yung mga nasa karton na binigyan ng DSWD, siyempre ibibigay sa mga talagang nalubog sa baha, yung talagang affected areas, yung mga families. At yung mga hindi naman gaano, siyempre yung mga yung galing sa provincial government or galing sa local government. Kasi may mga importante dyan, nakatanggap kayo. Naasikaso po. Nasikaso kayo. Pero pina-prioritize po ng local government units yung talagang lubog sa baha. Yung talagang nangangailangan. Huwag po kayong magtatampo kung na-prioritize po yung mga talagang apektado. At mostly naman kasi ang mga maiingay sa social media, may marakap so kipapasan daya manaanap iray gawada. Nasan walay may marakap sa pambibilay da. Yung mga nabibigyan niyang kahon-kahon,
hindi ho nila gusto na mabaha, malubog yung mga yan. Oh. Wag ho kayong magselos kung sila ho nabibigyan at inuuna. Inuuna. Oh. Kayo nga, nakakatulog kayo sa inyong kabahayan Oh, tapos yung mga ngaw kayo ngaw. Huwag naman dapat na yung gumawa kayo ng paraan kung paano rin kayo makatulong sa kapwa ninyo. Yun po yung importante diyan Wag po kayong magtampo, magselo sa inyong mga leader diyan sa barangay dahil sila mismo nagdamo lang tagawon da. At saka yung mga yung mga nag-iintriga diyan na mga barangay official lalo na sa mga naririnig natin, mga barangay kagawad saan may nag-iintriga. Huwag ka naman kayo mag-intriga, magtrabaho naman kayo. Ayan sinasabi mo, may nagkwento sa akin. Na merong isang barangay kagawad na hindi nag-iisip. Dapat nilusob niya yung bahay ng kapitan niya, angga po ni Ugipto, angga po lay kasilto. Yaman na asikaso. At saka yung kagawad na yan, wala pala sa barangay hall nung binababa yung relief goods. Bakit nag-ngaw-ngaw yan, kagawad? Hinahanap nito turping kagawad na ito, yung relief, samantalang aka-aryala, kumbaga, i-distribute dala. Dapat magtanong ka muna, kagawad, magtanong ka muna kung yung bang relief goods na nakita ng mga kababayan mo ay para dyan sa barangay nyo o hindi. Tignan mo at huwag naman sisihin mo kagad yung kapitan. Itong kagawad na ito, madaling maniwala sa pinaparating sa kanya na hindi nag-iimbestiga. O baka naman hindi siya marunong magrosaryo. Magdasal ka mo. Ay, magdasal. Wala na mula ibibilatan ta ken. Panaray ka ba kununtan maong su panag-ulay da. Hindi, yung kagawad na sinasabi ko Itong barangay kagawad nato na wango. Hindi yata marunong magdasal. Nilusob yung bahay ng kapitan. Nakaharap pa yung may bahay. Kayo mga taga dyan sa barangay na yan. Yung kagawad na yan. Saan ba yan? Huwag nyo nang huwag nyo nang ibuto sa pagdating ng eleksyon dahil Disyembre. Disyembre may eleksyon. Kaya huwag nyo nang ibuto yan. Yung kagawad na yan, nangangarap pa na maging magkapitan, tapos ganyan. Hindi niya alam kung ano ang dumarating sa kanyang barangay, nagngangaw-ngaw. Parang babae, binabae ka yata, kagawad. Nalulusob ka pa sa bahay ng kapitan para alamin kung agambaing kamo. Nilusob to di man abong na kapitan, akaarap may kiyan, kapamilya to may kapitan, man lalabir. Nasaan ka ba kagawad nung dumating yung relief goods? Natutulog ka yata sa pansitan, kagawad? Agay natin si Kwantuot kyun. Agyo po politikaan kwanto. Alam to. Palaran niya man lalabir. Samantalang ang napumot yung barangay hall na ninyo pasdaman so tulong. Dito na barangay to. May iriripak dararatay kin, pinapurchase na barangay sako-sakon belas. Angga po hanggang mumukatan to. Inarsukula mo kagawad Alex Ansan to anapan. Kagawad Alex, inarsukula mo naugip ka mo, ada kapansitan na si Mabita Relief Goods, tapos mga ngaw-ngaw ka dito ang barangay mo ay. Nabalik kasi. Kanya na, naratan, makapahay blood at wala plano to kasitan wala plano to mang kapitan itan. Agyutan bubutos, noon tantan niya klasin na kagawad. Anong bayan? Yan. Anong barangay? Sa susunod na kabanata. Inugan dalabat ni Mary Relief Goods sa truck. Mary Relief to na barangay, angga po'y napangiluganan katon impilad sa may kaabay ton barangay. May truck yung iluganan da. Impilad dalabat, kumbaga, kiyan, insabit dalabat. Anong nang da, kwanta no, ayan
Kagawad. Kay kagawad at anong nang tumatamo. Ang gapo, Impasabidad si Kato. Impasabidad si Kato. Kaya akin arara merilibya kahon-kahon agda imbunog ang gapo Tama na agagawad sa tanya barangay. Ang gapo man na kinlantita na ugip. Eta niya kagawad na ugip. Pansitan. Kaya nagtuaning nang so aktual. Bale, bawang kalata, sumpal mala. Gising ka, kagawad. Kababayin ka ta barangay mo. Tadi pantutungtungan dalalaingan. Gaylatam mo. Sawan na may kapitan, ang gapugip to. Lante. Pigaran agawalan na ka-monitor. Insan intriga mo na Kabango-bango ng kagawad, nalapod among ton aircon. Limad among ng kapitan. Tutupatan tutay relief. Agto obligasyon ng kapitan ipantad si ka. Tabarangay official kamot. Dapat antam so nagagawa. Lante. Gilmay kamot, kagawad. Alex! Ayaw mo na. Sige. Ang kapali manadla, may oras tayo programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Kaya si kayo pansamantalan na mapatayal, tanong pawil na buwas, sari kantabay da sayan na kabuasan. Christian? Yan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Please. Sakbat sa Baktero Lingkor, ito yung magtipangasinan, Danis Muhares. Kaya ba matita na technical control si Engineer Nixon Dakar. Jalabat at DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Alis! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.